Uy, ano yan kuya? So ito, muffler kakabit natin. Kasi may nag-request ng sound check sa atin. Si Dexter Lanceras. So ito na yung request mo sir, kakabit natin yung pipe, mag-sound check tayo. So pero paalala lang guys, itong muffler na to, gagamitin natin to for content lang. So hindi talaga natin ginagamit araw-araw to kasi nga bawal to, maingay eh. So ngayon lang natin gagamitin to ha. So may nag-request lang ng sound check.